Hi guys! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon at kasama ko si... Hi ma'am! Si Ma'am Noe. Saan tayo pupunta ma'am? Grocery. Ayun. Tsaka kasama ko rin. Mart po. Kasama, nandiyan na si ate. Kasama ko rin si Boss Maurice. Boss, shout out! Ano boss? Shout out, baka may... Wala pa si ate? Wala pa. Hintay natin. Sakay mo na boss, sakay. Oo, si... Ako ano na magkano nun, boss? Yeah, si Hindi ka ano? na bababa. Si ano na bala niyan? Si Kuya Guard. Ayun, dito nga pala si Boss Maurice oh. Ano, boss? Pogi. Tara na. Kala ko ba DJI yung Pogi ka, boss. Ano ma'am? DJI. Ayan, ito. Ayan ang pinakamaganda. Ayan ang Eh, ito nga pala yung manager na. Hi! Hi guys! Ayan ang pinakamaganda sa office. Hi sana guys! Yan. Kailan ako si kuya kung sa pupunta, inirapan ako lalo. Ano sabi? Inirapan ako. Saan daw pupunta? Yan, dito muna kami sa ano guys, sa Glorieta. Kami ay mag-grocery. Wala na kasing ano si ate. Wala na Pagkain, akong gatas. pumayat na eh. What? Gatas? Ano lang tayo ma'am, kasi matagalan tayo dyan. Dito na lang kami mag-hazard ma'am ha. Hazard na lang kayo. Oo. Hindi na ako bababa. Hindi na. Kasi walang Doon hardware ka yan, na di ba? bibili di ba? Wala. Oo. Ate, dito na lang kayo labas sa ano ate, sa kabila. Thank you kuya. Kape. Ingat. Malayo pa yung tata. At may bibili ng saglit sila ate, tsaka si Ma'am Noe sa may Greenbelt. Greenbelt, no? Hmm. Okay. So, tamang hazard lang kami dito ni Boss Maurice. Ayun. Mga boss, handa ka na ba bukas? Bukas ba? Ano ba bukas? Iuwi nga daw yung mga ano. Ay, oo nga pala. Baka magpatulong din natin bukas yun eh. Oo. Pwede naman. Sabado naman bukas eh. Wala masyadong ganap. Oo. 100 gallon. Malaki. Malaki. Di ba yung 75 gallon na malaki na in-order niya ngayon? Oo. Malaki na siya. Tapos yung aquarium niya dun sa Eton, mas malaki dun sa 75. Pero yung taas niya, halos pares lang ng 75. Pero yung haba, mas mahaba yun, yung nasa Eton. Ayan, nag-hazard sila. Ayan sila, oh. Hindi sila pwedeng pumasok. Kasi hindi nila pwedeng iwan yung kotse. So, right now I'm filming for kuya. May bayad to kuya. Baka naman. Kuya, baka naman. Maalala mo kami. Starbucks lang. Ay, Starbucks lang daw. So, ayun. Bili mo na kami humidifier, guys. What's up, bro? This smells good. Oh, it smells good. Smells good. I like your English. Your Englishing. Relaxing. Your English is Englishing. Relaxing. Relaxing. Pambili. Ay, wait, yung scent. So, dito kami bumibili ng humidifier set, guys. Medyo pricey, pero okay na. Ate, buy ka na perfume. Diba? May balak ka? Ay, si Ate Fe pala yun. So, dito kami sa Sensmith. Yeah. Wala mo talaga bibili eh. Ate, tsaka lang mo bibili eh. Bango kasi, grabe. Pabango yung lemongrass ata. Pakilin mo kami guys. Kaya tatawagan na natin si Kuya. Kasabay sa cellphone natin. Oh! Bango yan. Balik ka na lang. Kaya mo yan. Pang pricey yung ano, yung pabango? Classy, no? Malabas na tayo guys. Kahit malaki sa akin, hindi kami bili ng ganito. Nakakapag-inasin, no? Ayun, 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 ayun. Tawid ka pa.
natin si Kuya. Hoy! Hindi sumusunod sa batas. Wala si Ate Chow. Hoy! For the vloggers to. Hi guys! Ito nga pala si Ate Chow. Hoy! For the vloggers to. Yun. Ayan. Bibili nga ako ng stand ng cellphone. Bili na, boss. Meron ako yung Magagamit kaso na yung yung for vlog. Oo. Ganda naman ng kulay ng Alphard na to. Oo nga no, parang natin sa... Kulay itim yun, te. Hindi, puti yun, sir. Pearl white, ano yan? Ganyan yung Alphard natin. puti. Puti yun. Puti ba yun? Hindi, off-white yun. Alphard. Oo, off-white yun, hindi yung sobrang puti talaga. Parang dirty white. Dirty white. Puti ba yung Alphard natin dito? Oo, meron akong picture dito, naabutan ko yun eh. Pero kinabukasan, ibinta na. Binenta na. Oo. Si ano yung nagano si Hindi ko na matandaan kasi ilang beses. Sino yung driver nun? Si Dybala, no? Ha? Hindi si Dybala, boss. Si Dybala. Si Dybala, Chinese yun. Sino ba yun? Si Jo. De Vera. Ay, Dybera. Anong pangalan nun, boss? Ay, ano tayo? Apelido yun eh, Dybera. De Vera. Yun lang tinatawag ko eh. Jo, ano nga yun? Si Jo. Ano yun? Kaya sabi niya sa akin, don't do that if you see Korean men. Don't do that. They will get angry. Sabi ni Valen. Tawa ko ng tawa. Kung ano pinagkukwento niya sa akin kahapon habang naghihintay kami dun sa maintenance eh. Ano yun? Trap kami Nang dito ilang guys, years. sobrang Yun yung sabi traffic. niya sa akin. Kailan lang daw tumigil? Ay, kailan lang na-end? Nung lumipat siya. Eh, kaya pala dito oh. Ha? Ano, siraan? Kaya pala. Ano nasiraan? Sira ba? Hindi nasira. Parang siguro. Asan na yung office grounds? Ayun pala. Niloloko mo kami boss eh. Ay, yeah, may nakaparking. Tayo. Meron pa ata sa kabila. Ayan o. Kasya yan. Eh, pasok ko na lang dito. Wait lang ah. Wala mo nang bababa. Copyright tayo nito. Sige boss. Ay, taray. Wow, ang ganda. Sa gitna na yun. Hi guys! Grabe yung bago yung video yun. Patulog na lang siya. Relate ka talaga dyan, Tina. Ultramart pala tayo. Bakit ko yan? Nalulutang ka ngayon. Eh, mukhang maluwag yung parking dito ngayon ah. Kala mo lang boss. Sana meron dito sa harap, no? Baba kayo dito, ma'am. Tapos, hanap lang ako ng parking, ha? Sakto na kami yan. Tayo na kita boss. Okay, boss. Dito na baba sa. Nakakatumudyo sa mga amin na yan. Kita na natin sa crossing. Sige, ma'am. Oo nga, no? Okay na yan. Yeah, puti. So, guys, dito na kami sa parking. Ayan, kaso yung uso ng sasakyan ko lumabas. So, tara. Ayan, pasok kami ng grocery. Puntahan namin sila ate. Saan tayo diretso? Sa kanila or hanap muna tayo ng ano? Alam mo na. Pupunta na kami sa
Thank you. Ayan. So, pakit lang kami sa taas. May hanapin kami. Ano kayo kung din mo? Sila. Oo, sila. Tsaka punta namin sila ate, tsaka si Mang Boy. So, yun. So ayan guys, pabalik na kami ng opisina. So, yun. Thank you boss. Hindi nga pala nagko-connect yan ng hindi naka-handbrake na. Oo boss, wait lang. Sige lang, boss. Tawa mo tiya. Biruin ko ng weapon guys. Oo nga, binibiro ko yun namin. Kasi yung biruan namin, ano nga na eh. Katawa ko pag sabi, ayos siya. Ko ito. Diyan kami naglalaro dati, boss, oh. Yan. Konti pa lang kami naglalaro, no? Nakakasama pa namin si Eko. Naglalaro kami dyan. Ngayon, busy na sa jowa, eh. Shout out kay Ma'am Ras. Di ba may channel din si Ma'am Ras? Ma'am? Ano yung channel niya? Ano siya? May ano ka? Sure mga tracker. Oh, Anong pangalan ng vlog niya? Anong YouTube niya, Ma'am? Russell. Wala, hindi ko makita eh. Pinasubscribe, sige. Ayan guys, mahilig manood ng mga travel vlog. Follow nyo si Ma'am Ras, Russell Silvano. Oh my God. Uy, Sana all. Inaano niya yun eh. Inaano niya na. Nag-release na. Sino din? Yung shotan sa rin. Pa-subscribe daw po. Kaya natin dito mag-picture, Ma'am. Boss. Dito lang, itong picture, itong ano. Wait lang. Lagyan ko ng flash. Hindi, ito Ma'am. Ay, dito ba? Ayan. Sige. Kala ko. Wala, picture lang. Screenshot ko lang yan eh. Okay na. Ah! Kala ko naman pipicturean talaga. Post ko lang yan tsaka screenshot. I-screenshot. Dito. Malapit na kami. Hindi siya yung malapitan. Sa malayo, nakita ko kung nagpa-perform sila sa malayo, pero yung malapitan hindi. Alin yun sa Jollibee mo? Hindi, K-pop Joe, banda siya. Ayan, yung kumanta niya. Ang layo mo tiya. Hindi, bumili kasi ako ng Jollibee ni kanina. Yung card. Ano, naisip ko? Para sa kapatid ko. Huwag ko shooting. Sorry naman! Ang sinasabi niya. So yun guys, dito Ayun na ata kami. sinasabi niya. Uy, sabi ko pipicture. Tayo doon na. Dito ko natatapusin yung video namin. Ayan, salamat guys sa panonood. At salamat din sa kay Ras Boss. Salamat. Outro na, te. Sabi ko pipicture. Picture Hindi, niya. akin na. Picture tayo. Huwag na flash ma'am, maliwanag naman. Kahit ika'y magsabi, pagdating mo man ang mga kapanalis, dahil walang kula pa rin, walang mapagkabago sa aking isip. Yun. Ikaw talaga. Send mo lahat ma'am.